Ito po mga kapatid kong rider, yung nire-request ng iba. Ayun, yung anak ko nandoon po ha. Double check natin. Buksan natin. Ayan ha. Malayo yung anak ko sa akin ha. Ayan, double check natin. Tingnan nyo po yung pinakambuga ng ilaw niya. Hindi umaabot dun sa ano, hindi siya nakakasilaw. Yung high natin, hindi high natin. Ayan, dun pa lang siya aabot dun sa ano. Pero pagka naka-low, ayan, hindi siya nakakabulag, hindi siya nakakasilaw. Ayan. Ayan. Diba? O ayan, okay na. Siguro nasagot ko na yung mga tanong ng mga gustong, yung mga nagtatanong sa atin. Ayan na. Yan yung pinakang sagot. Ito na po mga kapatid kong rider, yung tinatanong nyo sa akin, yung pinakang ilaw natin. Ayan, hindi siya nakakabulag, hindi siya nakakasilaw sa pasalubong. Ayan, kung mapapansin nyo, meron siyang line dito. Ayan, may line, napakalayo nyan. May line, may line. Yung pinakang low beam niya. Pero pagka naka high beam, at talagang nakakabulag siya. Ayan, malakas yung buga niya. Sana nasagot ko na yung tanong ng mga nag-PPM sa atin. Pasensya na kung hindi ko masagot yung mga messages, no? Pero ito na yung pinakang kasagutan doon sa mga tinatanong ninyo. Salamat po.